Ayan, Miguelab, shout out. Wala ako tapos mag-ayos. Tuto. Huwag kang umiyak at huwag kang sako. Kalab na Tita Aileen. Tuto magkraya. 7:30 live ko dang 7:24 pa lang. Naka-live na ako. Love shout out everyone. Puputo. Labi na yan. Dito na lang ang sipon. Siya lang na agkumon. Dito nakakaturog ko sa gabi. Kaya sige rin. Uyang na. Nasususo pagbaban. Punta ka. Tangis. Lalab DTS, lalab, mega love shout out. Daddy, tan. Landi. Natunog kaya. Nalipot to. DTS lalab, good morning. Bakal. Kamay pa kaya. Ganyan po. Ito, anong na... Ang liwanag din magkaharapan na sa ilaw. Ninya lalabing galab shout out. Ninya nakulangga po nagbagawa ng bahay. Ayan, lablabin natin. Love you from DTS Orquest. Ayan, love you to lalabs. Ayan, lalab premiere mo.
Sorry, cellphone ko. Sabi ko na nga ba kulang. Sige to. Tamsak, my dear beautiful mom. Ayan, lalab. Salamat, lalab, sa patamsak. Thank you so much. Angel, mega love, shout out, lalab, Angel. Angel GTV, lalab, Angel. Ay, bigyan kita ng jacket, lalab. Ay, meron ka na pong jacket. Angel GTV, salamat, lalab. Ayan, 4 million, mega love, shout out. Meron ka na, lalab, ano? Ayan, Cricket Tamiran, BGM High. Lalab, Cricket, lalab, mega love, shout out. Cricket Tamiran, 5 million, mega love, shout out. Hey, Elensky, Dragon Gaming, lalab, mega love, out. How are you? Ayan, salamat po sa 5 thumbs up. Ayan, Cricket Tamiran, thumbs up, friend. Lalab, thank you so much sa pa-thumbs up, lalabs. Good morning to DTS from Angel GTV, then connected to the pin. Ayan. DTS lalab, kindly return to Angel lalabs. Trend Orama, hello beautiful people. Mega love shout out. Gandang host, Islandsky Vlog. Ayan. Lalab, DTS. Trend Orama Studios, lalab. Thank you so much. Good morning, my friend. Ayan, NB. Say hello, Ate Islandsky. Ayan, tell to NB. How is he? Tell to him, how are you? Thank you, Trend Orama. $4 million, mega love shout out.
Made in, Kumburan, Tamsak Hos. Made in Kumburan, Lalab, Migalab, shout out. How are you, Lalabs? Thanks, my dear Angel Earth. Ayan, thanks to remember, Migalab, shout out. Lalab, thanks to remember. Pati ko ma-search si Bloody Coder. Ayan, tamsak dan. Lalab, good morning, my friend. Thanks to remember. Ayan, Miguelab, shoutout sa lahat. He is doing well and happy today. He reached 2K bananas. Wow. Tell to him, congratulations. Wow. $6 million, thank you. NB, and I say thank you. Ayan, Pangantihon Gaming NTV, Lalab, Migalab, shout out, Pangantihon. Tama ba yung basa ko? Ayan, salamat po sa tintamsak. Pangantion Gaming NTP, ayan, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Sino ba si Pangantion? I will check, lalab, Pangantion na. Oh my God, it's scary. NTP Hungry TV Eat You. Ayan, lalabs. NTP Hungry TV. Madam Ara, Migalab, shout out po. Good morning, Madam. Madam, good morning. Kagising lang ni Madam Ara. NTP Lalab, watching your video. NTP, Pangantihon Gaming NTP. Yan, Madam Ara, good morning, Madam. Magkape-kape-kape muna. Ayan, nablab nyo si Madam Ara, mga lalabs. Go to channel kayo dyan, mga lalabs. At kadaming tao sa kanyang live. Inaabot ng 30, 40, 50, 60, 100. Madami siyang viewers. Ara, my dear, ako, Rindo, Kamu. Ayan. Kumusta ka raw, Madam Ara? Sabi ni DTS. My friend, connect this one to you, Pangantihon Gaming NTP. I connect this one to you, my friend.
Good morning, I'm watching from Japan. Ayan, my friend, Japanese, 20CH. Japanese friend, how are you? Maray na aga, Aileen. Jan Paul lalab. Jan Paul kaya, migalab shout out. Nagkapi ka na ba lalab, Jan Paul? Harang-harang. Ayan, pangantion lalab, my friend. Pangantion NTP is still here. Manay, Ara, migalab shout out po from Jan Paul kaya. Ayan, dikit na sa'yo lalab. Pangantion, ambot, oy. San ka na? Pangantion, watching lalabs. Pangantion is still watching lalab. Palablab ako nakapin mga lalab. DTS Orkes. Ayan, puluwat sa video mo, pangantion. Pangantion or NTP Hungry TV. Then watching, my friend. Lobat na itich. Charge natin. Uy. Madam Ara, yan lablabin natin si Madam Ara and Elos Vlog mga lalabs. Promise. Daming tao dyan sa live niya. Jan Paul, migalab shout out, Jan Paul. Ayan, tamsakan natin yung upcoming premiere ni Madam. Ayan. Tadaan. Tadadadadadang, tadaan. Tadadadadadadang. Ayan, lablabin natin yung upcoming live ni Madam Ara mga lalab. Saan na si Pangantion? Nagpangantian na lalabs. Ayan mga lalab, lablabin natin. Ayan, ay, mali. Ayan, upcoming live ni Madam Ara mga lalab, lablabin natin tamsakan. DTS, love you. Ayan, love you to lalabs. Connect to DTS Orkes. Ayan. Introducing today sharing tank. Ayan, from Japanese friend.
Tamsak na po Manay Ara. Yan, from John Paul Kaya. Napunta ka rin dyan, Lalab. Di parang nakita na doon eh. Nakita pumunta sa live ni Madam Ara. Trinorama Studio, Lalab. Thank you. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Ayan, upcoming ni Madam Ara. Chicken apritada. Sana all. Masarap na chicken apritada. Upcoming premier patamsak. Ayan. John Paul, ayun upcoming premiere ni John Paul. Iba na naman tong dala mo lalabs. Ang dami mo talagang ano ba yun, ang dami mong pinopromote, John Paul. Ang dami mo lalab pinopromote. Iba na naman yung dala mo ngayon. Yan lalab, tamsak na ano ba to? Mga pagkain pinanamiss ng mga OFW boy, OFW, nasa abroad din siya. Bira kung mag-comment kay Manay Ara sa dami kasi ng tao pag kunti. Saka lang ako mag-comment. Madami kasing tao kay Madam Ara. Nagsisiksikan, nagkulidligan. Siksikan sila doon. Lin Official. Pero binabasa naman niya lahat ng comment doon eh. Kahit madaming tao, nababasa naman niya lahat. Pangalawang tamsak lalab sa binaba mong bahay. Ano, John Paul? Ay nala pangatlong tamsak ano, John Paul sa binaba mo lalabs. John Paul, kaya kunti lang tao ko. Ano, punta ka na. Ang daming tao dyan. Napunta rin siya, Madam Ara, nagpupunta yan si John Paul. Nakita ko na yan. Di lang daw siya nagko-comment kasi sobrang daming tao. Ayan. Host, good morning. Yung View Life Lalab, good morning. How are you, my friend? Ayan, Lalab, ano? How are you, my friend? Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Tamsak na Lalabs, ano? John Paul. Ang dami mong pinopromote na mga channel, ha? Islands KRU alien. Oh my God, Takuloko is here. Mamara.
Taco Loco is here. Islandsky, are you alien? Why? You look I'm alien? You look like an alien, ano? Taco Loco, nabubul tuloy ako. Pag kunti manay ara, mag-comment ako. How are you? Taco Loco, don't forget to like my live, oy. I'm not an alien. Pag marami, busy lang ako. Ayan, 7 million mega love shoutout. Busy lang siya pag marami. Ayan, 9 million mega love shoutout. Patamsak ako na kapin, mga lalab na kapin po tayo. Ayan, upcoming live ni Madam Ara. Ayan, tamsak na Madam Ara. Ano naman, Taco Loco? Yeah, you look do like an alien. No, I'm not an alien, crazy. Dito na yung best friend mo, Eileen, si Taco. Yes. Si Taco Loco. But Taco Loco is very supportive, my friend. Taco Loco will stay here until end of my life. How are you, my friend, Taco Loco? Did you eat Taco Loco or no? Maybe you're not eating your breakfast. That's why you're talking something. Madam Agil pa rin yan si Madam Ara niyan. Madam Ara, ang sabi ni Taco Loco ng isang araw, Ara and Elos vlog my girlfriend. Sabi niya dyan sa live ko. Girlfriend ka daw niya, Madam Ara. I'm go to sleep right now. That's why. Okay, better to sleep, Taco Loco. Because you know why? If you didn't sleep, maybe you are talking something. But before you go to sleep, Taco Loco, don't forget to like my live, no? Click the thumbs up button. Taco Loco. Introducing today shrimp from Japanese friend, nagbaba ng bahay. Taco Loco. Natulog din si Taco Loco, mga lalabs. Introducing today shrimp, ayan nagbaba ng bahay, Japanese my friend. Nagbaba ng kanyang bahay, lablabin natin mga lalabs. Ang sabi niya, how much is camel in peso in Philippines? Camel, you know what? Taco Loco, camel is very expensive. I don't know how much here in the Philippines. Maybe 1,000. 1,000 maybe, Taco Loco. This camel in UAE is very expensive. You know why? This one is from UAE. This one is, they're eating people there. They said this is very delicious. But, I was there before in UAE, but I never ate this camel. I don't like it. You know why? Because I'm scared with the back of camel, no? I don't eat camel. Namalengke muna ako, Aileen. Sige na dyan, Paul. Ingat ka, lalab. Ingat ka. Salamat. Madam Daisy Idulan, Tamsak Host. Ayan. Ayan, Madam Daisy, nandito na si Taco Loco. Galing yan sa'yo. Morning, Daisy. Ayan. Si Taco Loco na naligaw. Kung ano pinagsasabi.
Hindi pa ata si Takuluko nakainom gamot niya. I know, DC. Yes, I know. I saw you there on her live, no? Brother Paulino TV, thumbs up, host. Brother Paulino, Miguel shout, host. Makulit yan. Makulit. Sabi niya, martulog na siya. Taco Hello from DC Idolan. Sabi niya, I know DC. Tamsak dan host. Ayan, yung view live. Salamat lalab sa patamsak. Ayan, si Madam DC nagbaba ng bay. Lablabin natin mga lalabs. Lablabin. Dan na kayo kay Madam Ara and Elos Vlog. Ayan, ito yung mga madaming tao mga lalab. Ayan ang mga lablabin nyo, madadaming tao yan. Ayan, si Madam Desi. Ayan, madami ding tao dyan, mga lalab. Kay Ara and Elos Vlog, Madam Desi. Lotion ko, lamusto niya. Islandsky, you look like, crazy. Sabi niya, Islandsky, your laugh like alien. I don't care. Taco Loco, that's my love. I'll never change that one. Yes, that's why you are asking I'm alien. But I'm not alien. I'm laughing like this. It's normal for me. Ayan, New Hope Lalab, Migalab shout out. Nagbaba ng bahay, Migalab shout Ara and Elo. Elo was good morning. See, you are telling to me that I'm alien. But I'm not alien, Maybe you are alien, not me. Elo was good morning from No, I'm not an evil. I'm angel, Takuluko. You're crazy. I'm not evil. New Hope nagbaba ng by this Idolan dan from Brother Paulino TV. Ayan, si Brother Paulino TV, si Madam Daisy Idolan, si Madam Ara and Elos Vlog. No, don't say bad. My friend, Takuluko. I'm laughing like this. I will never change my laugh. It's normal for me. Brother Paulino, dating dikit bro. Ay, 9 million mag-love shout out. How I will, change my life is like this, normal for me. Hoy, Takuluko, don't say bad lalads. Ayan, 10 million, 19 tamsak. Ayan, lablabin natin nakapin. Wow, bulalo. I love bulalo. My favorite. Favorite ko yung bulalo. Ayan. Kung ano pinagsasabi ni, you told me that you're going to sleep. Takuluko. Boss Jem, tamsak host dating deket. Lala, Boss Jem, may love shout out. Sarap ng bulalo ni Madam, Madam Daisy, ang laki na ng bayan sa 25K na. Ayan, salamat po sa 10 million in the house. Mega love shout out. May inisip na naman yan si Takulo kung anong sabihin, lahat na lang, alien. Ayan, Boss Jem, mega love shout out from DC Idulan. Salamat, host. Ayan, puluwat sa iyong, madam. Sa iyong bulalo. Don't say bad, Takuluko. No. Daisy Idolan, mega love shout out po sa'yo. Don't say bad, Takuluko is not good na. If you say bad, I will remove your jacket. Kuwang ng isa ka pa, kug si Takuluko. Kulang sa tulog. So, do you mean no need to laugh? I will not laugh to you. I'm not laughing to you. You're crazy, Takuluko. Bad words are halal. No. This one is not good. Takuluko, who told you that one is halal? My sweetie Takuluko, please behave, my little boy. Oh, yes.
Listen to Ara, Takuluko. My sweetie Takuluko, please behave, my little boy. Because Takuluko is very young guy. Ayan, and mag-love joke at naiinis siya Madam Ara sa tawa ko kasi alien daw. Paano ba tumawa ng tumawa ng sexy? Paano tumawa? Ganito kung tumawa lang na siyang magagawa. Is that Amara? Madam Ara is there. They said, please behave, Takuluko. Yung Q Life. Da-da-da-da-da-dan. Kiss, keep it simple, survivor, lalab, mega love, sure, Takuluko, my little boy. Psst. Psst. Good morning, lalab, kiss. Kiss, keep it simple, survivor, lalab, good morning. Ayan, 6 million mega love, shout out. Naasar sa sang ko tawa. Good morning, lalab. Kiss. Look, terrorist. Oh my God, I'm not a terrorist. Takuluko. Ayan, Ma'am Ara will give you kiss. Takuluko, they said behave. I'm not a terrorist, Takuluko. I don't have gun. I don't have gun. Sabi niya, ano naman sabi niya? Zelensky, are there a lot of terrorists in UAE? No. Don't say that, Takuloko, there's no terrorists in UAE. I love UAE. This UAE is very nice country. There's no terrorists there. Ayan, 7 million. Thank you so much. No terrorists, my friend. Don't say that. The terrorists in Mexico, they attack police every day. Not good. This one not good. It in Mexico, there did not respect the police. Zelensky, if you what? Zelensky, if you and Ara got into fight, who will win?
Madam Ara will not fight to Madam Ara. No, no, no. Madam Ara, they said, sabi ni, mag-away daw tayo. Takuloko, please behave, my baby boy. Ayan. Oh, Takuloko, listen to Madam Ara and Elo's vlog. They said, please behave, my baby boy. You don't like police. Maybe police will catch you, then after that, they will put you in the jail. So will not come out forever. When I was 15 years old, the police beat me up, attacked me. Why? Maybe you did something wrong. That's why the police attack you. Ayan, 7 million Miguelab shout out. I told the police, no, that one not good words. Takuluku. You should to respect police. Police will protect you. Police patula. I didn't give. Don't say bad, Takuluku. Bad is good. I don't know, but bad is not good for me. Irensky, are you drunk right now? No, Suhada, how to drunk? I didn't drunk, lalab. I don't like liquor. I hate liquor. I don't drunk. Takuloko, listen to me, my baby boy. Don't say bad words. Ayan, Takuloko, listen to Madam Ara and Elo's vlog. Takuloko. Listen to me, my baby boy. Don't say bad words. Don't say bad words, lalabs. Where I live, they call liquor goofy water because people act stupid when drunk. No. Ambot talaga sa emo do Takuloko. Where I live. Goofy means stupid. Oh my God. Ang dahil mong kalokohan, Takuloko. Isa kang lukuluku. Goofy is from Mickey Mouse cartoon. You know Tom and Jerry? Tom and Jerry, Takuluku.
With Donald Duck. Duck. Donald Duck. Yes, I seen Tom and Jerry when I was little boy and baby. Wow. Amazing. Na. Nakuloko doon sa ibad na lab. It's not good for my life. Doon sa ibad, no. I'm good. Better to sleep na. Takuloko. Okay, bye-bye. Good night. Sleep well. Better to sleep, Takuloko. Maybe you're tired. You're thinking something in your mind. Better to sleep, relax yourself, your mind, and everything. Then if you wake up, your mind very relaxed. Maybe you're hungry. Kuya Mark, mega love shout out po, Kuya Mark. Kuya Mark, good morning, host. Lalab, Kuya Mark, meron ka na pong jacket. Good morning. Ayan. Kuya Mark TV. Meron ka na pong jacket. Tingnan natin si Kuya Mark. Dati po tayong dikit lalabs. 582. Kare-kare, sarap ng kare-kare mo ah. Lalab, ang sarap ng kare-kare mo. May favorite kare-kare. Niluluto to ng hobby ko before. New Hope TV. Ayan, Lalab, New Hope. Nagbaba ng bahay, New Hope. TY host. And Lalab, napakasarap ng kare-kare mo. Ang daming sahog. Wow. Merong pechay, may sitaw, may talong. Ano to, pork? Wow. Umalis na si Takuluko. New Hope, Lalab, Mega Love, shout out. Kuya Mark, bigyan kita ng 5, Kuya Mark, ha? Ayan, palablab naman ako nakapin, mga Lalab. Junaski nakapin. Kuya Mark, saan na yung link mo? Search ko na nga lang. Ayan, Kuya Mark, 582. Wow, masarap naman ang aming ulam na pangtinda. Trending Philippines. Salamat, Os. Ayun, Lalab, yung ano mo, gulay. Watching, Lalabs. Ayan, palablab ako nakapin, mga Lalabs. Ayun, mga Lalab, si Junaski, mga Lalab. Kung meron kayong mga problema sa account nyo, mga Lalab. Halimbawa, di nyo ma-open yung Facebook nyo kasi nakalimutan nyo yung password. Ayan, pwede kayong dumikit sa kanya, mga Lalab, kay Junaski. And if ever, mga Lalabs, na-hack yung account nyo, mga Lalab, pwede rin kayong lumapit kay Junaski. Ano siya, mga Lalab? Good hacker. Hindi siya bad, ha? Good hacker siya, mga Lalabs. Tutulungan niya kayong mabawi yung account nyo if ever ma-hack. Magaling siya, Lalab, sa computer.
Mag-message lang kayo kay Junaski dyan. Kung may problema sa account. Nakita ko siya, Madam Ara, nagpunta sa sayo kahapon. Si Junaski. Ano yan, Madam Ara? Good hacker yan siya, hindi yan siya bad. Pag may problema ka sa account mo, pwede kang lumapit sa kanya, Madam Ara. Kasi nung hindi ko ma-open yung Facebook ko, sa kanya ako lumapit. Niretrieve niya yung yung Facebook ko kasi hindi ko na siya ma-open. Nakalimutan ko yung password. Siya ang gumawa ng paraan, sabi niya sa akin. Ang tagal kong binawi yung mo, ang tagal kong kinuha yung mo, yung Facebook mo. Sabi niya hinak niya yung Facebook ko. Tapos binalik niya sa akin. Tapos binigyan niya ako ng bagong password. Sa kanya ako lumalapit. Pag may problema yung account ko, saan nagme-message ako sa kanya. Nasa yan nasa Dubai. Ayan, lalab kuya, Ano ba yun? Ayan, Kuya Mark, dikit na po. Pandesal, ma. Pandesal. May dumang pandesal. Kuya Mark, nandito ka pa ba, Kuya Mark? Ang bait ni Sir Val. Ayan, si Sir Val Ayala namigay ng ayuda. Si Sir Val. Edski TV, hayos. Edski Lalab. Ayan, Kuya Mark, Kuya Mark, nasa bahay mo pa, Kuya Mark, ko. Pangatlong dikit. Ang bait ni Sir Val Ayala namigay. Vlogger ba to, Lalab? Si Si Val? Vlogger yan? Naiyak pati yung kanya binibigyang pera. Edski TV, Lalab, Migalab, shoutout, hayos. Vlogger siya? Ayan, Push mo to, Lalab, kung meron ka, Lalab, kung meron kang page. Yes, host, Kaya pala umiyak yung nabigyan niya. Meron ka ba, Lalab, page? Nagre-reels ka rin. Madam Ara, meron ka bang nagre-reels ka rin? Sa Facebook? Umiyak pati yung binigyang pera. Nagulat siguro. Kuya Mark, padikit ako nakapin, Lalabs. Ayan, Lalabo, dikit ko pa to sa'yo pangapat. Kuya Mark TV. Mabait yan si Bal Ayala, host. Oo, mayaman ata yan. Hindi ba yan si Bal Santos? Iba yun?
Baka mayaman yan. Kuya Marky pala yan. Kuya Marky, kaya pala di ko ma-search. Kuya Marky TV. Ay, lalab, dikitan mo lalab si ano. Kuya Marky, si Madam Ara. I-go to channel mo lalab. Click mo yung ano ni Madam Ara. Yung channel. Punta ka mamaya sa kanyang live mga lalabs. 2:00. Maraming tao yan sa kanyang live. Sure, maraming isda doon. Rebuilding bata siguro yan. Kawawa parents niyan. Oo nga, Madam Ara. Rebuilding bata siguro si Takuluku. Kasi sabi niya, ano, I hate niya yung mga pulis. Ang mga pulis, I hate niya yung mga pulis. Siguro ano yun siya, luko-luko. Okay, salamat. Nakakatakam na ulam, trending Philippines. Ayan, Kuya Mark. Yung ano mo to, bagong upload mo, 3 minutes ago pa lang, oh. Wow! Ano nga lalab kasi ilagay mo lalabs? Hashtag ano? Hashtag viral video, wag mo ng trending Philippines. Viral na lang lalab. Viral video, hashtag viral video. Or minsan ano, hashtag ano. Ano ba yun? Short video, or ganyan. Ayan. Paninda ba ton? May ano kayo, may kainan? Yaad, lalab, migalab, shout out. I-click mo si Madam Ara, ano? Kuya Mark, Marky. Punta ka sa live niya mamaya 2:00. Marami kang mapipangisda doon. Daming tao. Ayan, lalab, Marky. Pang-apat to. Meron din siyang taga-ayuda doon sa live niya. Ayan, shout out po from Edski TV. Ayan, mega love chat po. Magandang araw po sa lahat. Pretty Shishi lalab, mega love shout out. Oh, okay host, TY. Ayan lalab, puluwat sa video mo. 500 ano na siya? 584. Pretty Shishi. Ayan. Ito lalab, pang 5 ha. Marky. Kuya Marky. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, lalab, oh. Watching again, ano, lalab, Marky. Trendorama Fantastic and Still Guapo Mix 3. Ayan, from Trendorama. Saan pwede mangisda? Edski TV. Kay Madam Ara, ayan. I-click mo si Madam Ara, Edski. Tingnan yung bahay ni Edski. Ang laki ata ng bahay nito, yun. Hala, ang laki ng bahay. Sana all. Malaki rin yung bahay niya. Kay Madam Ara, marami ding isda dyan nga mamaya 2:00. Ayan, lalab. Dikit ko na ito lalab, ha. Ayan, Edski lalab. Kung gusto mo lalab, dikitan mo yung nakapin. Yung nakapin po mga lalab, pwede kayong matulungan sa inyong mga account niyan. Ano siya mga lalab? Good hacker siya mga lalab. I-click nyo yung ano, yung kanyang video. Kung may problema kayo mga lalab sa inyong mga account, pwede kayong magpatulong sa kanya mga lalab. Siya nakapin kay Junaski. Ang dami mong ulam, ano lalabs, kakagutom naman. Ano to, ginataang langka. Edski, on the way from RN Elos Vlog. Ayan lalab, pang 5 dikit yun ha. Tingnan natin itong gumalaw.
Kuya Marky. Nadikitan mo na lalab. Ibaba ko yung bahay ni Madam ha. Wait lang. Anong oras tong live mo, Madam? Hindi, ilang oras. Ayan, Marky, o yung ano ni Madam Ara, tamsakan mo lalab. Notify ka. Ayan o. Binaba ko. Ayan lalab yung ano ni Madam Ara. Upcoming live, 2 p.m. Kuya Marky. Ayan po Kuya Marky o. Edski, Dan connected from Ara and Elos Vlog. Edski lalab. Pasuklan na lang si Madam Ara po. New Hope TV, nagbaba ng bahay New Hope. Ayan, Edski, nasa bahay mo ako, Edski. Gate of Olympus bonus by ang laki ng binigay. Ayan. Edski TV, Edski. Mayarang ka. Okay, salamat. Ay, lalab, dikitan mo si Madam Ara, lalabs. Puntahan mo siya 2:00 yung live niya. Kung hindi ka busy, punta ka mamaya, promise. Makakadami ka ng isda doon, lalabs. Ang daming tao dyan. Nagsisiksikan. Ayan, lalabo. Ang sarap ng mga luto mo, Kuya Mark. Kuya Marky. May kainan ka ba? May ka? Restaurant? Ayan, New Hope. Nagbaba ng bahay, New Hope. Sa work ko yan, host. Tagaluto ka, lalabs. Ayan, yummy. Gawin na natin itong 590. 86 ka na. Ayan, Edski. Lalab, Edski, nandito ka pa ba? Nandito ka pa ba, Lalab, Edski? Dan na sa'yo si Madam Ara. Ay, Lalab, pinapanood ko pa yung mo, ha. I-vlog mo, Lalab, kada luto mo, i-vlog mo. May short video ka na ba dito? Tingnan nga natin. Ang pala ni short mo, mga viral. When the dog meets the owner after a long separation. Viral din pala yung mo, video. Yung short video mo, viral. 3 pa lang yung short video mo.
Nadikitan mo na lalabs si Madam Ara, lalabs. Dikitan mo si Madam Ara, ha. Sir Brochito, mega love shout out po, Sir Brochito. Brochito Channel. Yes, host. Ayan, sige lalab, salamat. Sir Brochito Channel, ayan si Sir Brochito, dikitan mo rin yan. Tadadan. Tadan, tadadan, tadadan. Sir Brochito, kumusta ka na po? Sir Brochito. Ilang may harang, sayang ng harang. Kumusta ka na, Sir Brochito? Brochito, mega love shout out. Ayan, nagbaba po ng bahay si Sir Brochito. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, Kuya Marky, ano ka na? 589. Eh, 90 pala, 90. Punta ka mamaya sa live ni Madam Ara, ha, alas 2. Ano mo kalimbang para ma-notify ka. Sobrang salamat, host. Ayan, mamaya punta ka sa live ni Madam Ara, maraming pangisdain doon. Meron din doon siyang taga-ayuda. Bakit, Sir Brochito? Miss you, Sir Brochito. Healing Song Powerful Bible Verse. Kuya Marky TV, 591. Ayan, 591 ka na. Lalab, dikitan mo Sir Brochito. Ayan, mga legit yan. Trenorama, Daisy Idulan, RNA Luz Vlog. Ayan, yan mga legit yan. Yan si Sir Brochito, lalab. Dikitan mo yan at marami ring ayuda yan. Mayaman yan sila sa banana. Ayan, Kuya Marky TV 592. Ayan, lalab. Dikitan mo si Sir Brochito, ha. Okay, TY. Ayan, binigyan ka na ng ayuda ni Sir Brochito. Ayan yung mga legit na mga live streamer. Minsan kasi lala, pag pumupunta kayo, meron kasing mga, totoo lang ha, may nagla-live stream kasi minsan parang napupunta ka sa live niya tapos hindi ka naman niya papansinin. Hindi mamansin. Wala man lang feeling ang miss you mo. Wala man lang feeling ang miss you mo. Miss na kita, Sir Brochito eh. Nagka-baby lang ako, bakit lumamig ka na? Baby lang ang meron ko, Sir Brochito. Kasi matagal ko ng pangarap yan. Ayan, Kuya Marky TV, salamat. Ayan, sarap ng yung nilulutong kare-kare. Namiss ko tuloy yung kare-kare, oh. Matulog si Elia, ma? Ha?
Punta na ka mag-reduce nga no. Sabi ni Sir Buchito. Wala malang kabuhay-buhay. Ayan, 7 million Miguel, shout out. Wala malang feeling ang miss you mo. Muama chup-chup. Sir Buchito. Ang laki na rin ng bahay niya, pero mas malaki yung bahay ni Madam Ara. Kuya Marky, 593 na ikalalabs. 593 na. O, anong oras mag-live si Sir Bruchito host? Sir Bruchito, anong oras ka daw mag-live? Pero baka lalab, ikalimbang mo si Madam Ara ha, alas 2 yung live niya. Mahaba yung live niya hanggang gabi. Di na si Madam Ara natutulog. Sir Bruchito, anong oras daw po yung live mo? Tingnan natin lalawit lang. Check natin. Wala siyang premiere. Tingnan kung may premiere si Sir Bruchito. Sir Bruchito, anong oras ka ba nagla-live? Kuya Markib, TV Kalimbang mo lang bro. Kalimbang mo lang lalab kasi if ever mag-live si Sir Bruchito, magno-notify yan sa mo lalabs. Sa cellphone mo. Kalimbangin mo lang lalabs yung bell. Ling, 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 ling. Yung bell sa taas ng ng pangalan ng Sir Bruchito. Oh my God, my baby's crying. Umaga lagi, Kuya Marky TV. Baka maaga naman yan nagigising si Kuya Marky kasi siya, cook siya, cook. Cook si Kuya Marky. Masarap siya magluto. Okay, Yos, nakalimbang ko na TY. Ayan. Sir Bruchito, nakalimbang ka na po. Madam Herminia, Madam, may shout out po, harang. Salamat po sa paharang mo, Madam. Ang ating ilaw ay madilim. Ikaw, masarap kumain. Mukbang yon, Sir Bruchito, mukbang. Ganun akong magmukbang. Masarap akong kumain talaga. Lalo na pag masarap ang ulam. Gusto mo, Sir Bruchito, mukbangin kita? Mukbang yon. Mukbang yun ng walang hiya. Okay lang po, Madam Herminia. Kumusta ka din po?
Ayan, 7 Megan Miguelag, shout out. Okay lang din, host. At maraming salamat po. So, ayan, maraming salamat din, lalabs. Madam Herminia Sakyap. Karding di mag-iba ka vlog. Karding lalab. Hi, tita. Karding lalab, Miguelag, shout out. Kumusta ka na, Karding? Yung bahay ni Karding. Eh, si Kaaruba pala to. Malaki na yung bahay niya, sana all. Kabilugan ng buwan, Karuba. Eh, lalab, Karuba, lalab. Ang galing ng pagkakuha mo ng buwan. Ano to, magagabi na o mag-umaga? Nakapindan. Sige, lalab, salamat. Ayan, lalab. Nice sunset. Hindi nakapangisda ilang araw kasi busy. Ganun talaga minsan, Madam Herminia. Minsan napabayaan mo yung channel mo. Basta ka lang, upload ka lang. Ako nga tagal akalain mo 5 months. Hindi man lang ako nagparamdam sa YT ko. 5 months na nakatuwad yung lahat. Nakatuwad yung WH. Nakatuwad yung subscriber. Host, exit muna ako magluto para sa breakfast. Sobrang salamat. Sige na, lalabang. Ingat ka, salamat. God bless. Ayan. Salamat sa pagbisita, lalaba. Ingat ka palagi. Huwag ka gaanong kumain ng ano mo niluluto mo, ha. Mahirap na ma-high blood. Huwag ka palaging kakain ng karne, gulay lang. Kahit hindi mag-iba ka vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Sige na, labang, ingat ka palagi. And God bless you. Sinong dumikit sa nakapin? Ikaw? Ano, lalabs? Carding? Si Carding, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Harang. Ayan. Madam, salamat po sa paharang. Ayan. Tingnan natin to kung nakadikit to kay Carding. Ayan, di pa Kaaruba. Ayun, lalab, kabilugan ng buwan, Carding or Kaaruba. Harang. Full watch, lalab, ha. Ayan, si Madam Herminia nagbaba ng bahay. Lablabin. Ayun, lalab, Kaaruba, puluwat sa ano mo, lalab. Carding, maraming salamat po from Herminia Sakyap, Sir Bruchito. Sir Bruchito. Walang kabuhay ang miss you. Which is best place for me and will to visit? Which is best place for me? Go to Boracay, lalab. You will relax there. Boracay or Baguio. Bruchito channel. Ulitin mo nga ang miss you mo. Sir Bruchito, I miss you. I miss you so much. With kiss. Mwah. Nakita mo yung comment ko? How about Luzon City? Luzon, where are you now, Trenorama? Because me also, I don't know. Trenorama. Better go Boracay, lalab. Boracay.
And you come here also in Iloilo also good, yes. There's a lot of tourist spot there. You can visit, no? And you will vlog where you want to go. Aba, kinikilabutan ako. Ba't ka naman kinikilabutan, Sir Buchito? Ba't ka kinilabutan? Kaya din di mag-iba vlog. Ayan, nagbaba po ng bye, lablabin natin. Lablabin. Ayan, Karo Balalabs. Nice. One Drop J, lalab migalag shout at One Drop J. Burchito dan from Carding di Magibaka vlog. Kinilabutan ti Sir Burchito. One Drop nagbaba ng buy, One Drop. Ayan, Sir Burchito, dan sa'yo si Carding. Carding di Magibaka vlog. Dan na Sir Burchito, dan. Dan, suy. One Drop J, dan from Burchito channel. Ayan, One Drop J. Burchito tamsak at dating dikit from Herminia Sakyap. Nagpupunta ka rin ba manamir niya kay RN Ilus Vlog? Marami rin tao dyan, no? 2:00 yung niya, yung live. Ang daming tao niya. Kahapon nagpunta ko doon. Sir Buchito kasi ang aga naman mag-live. Alas 6 kata nagla-live, di ba? Tulog pa tayo niyan. Naglalaway pa si host niyan. Ayan, 8 million Migalab shout out, 8 million. Herminia Sakyap, dati na tayo. Napanood mo Sir Buchito yung mukbang ko? Sabi nung mukbang ng walang hiya. Lalo ka gumanda. O kasi ako, Sir Buchito, tumaba ako konti, pero hindi naman ako masyadong mataba. Tama lang. Yung tamang-tama lang. Waray-waray chacha from mix, by Tren o Rama Studio. Buchito Dan from One Drop J. Sir Buchito, dan na po si One Drop J po. Pabalikan na lang po Sir Buchito. Ayan, 7 million Miguel Absurot Tren o Rama Studio Dan from Buchito Channel. Yaan mo. One Drop J, thanks. One Drop. Matagal ko na pala itong napanood, Sana maka 13K ka na. A2.
Sana nga, sino maka 13K? Sana maka 13K na. Ako, masipag ka naman, Sir Buchito eh. Kanta ka, host. Anong kakantahin ko? Kanta ko? Isa lang, Sir Buchito, ha? Kakanta ko, harang. Ayan, harang. Sige, kakanta ko. Isa lang, Sir Buchito, ha? Kasi hindi naman talaga maganda yung boses ko. Nagpe-pretend lang. Para sa'yo, kakanta ko, Dandan Suy. Kakanta ko isa, ha? Sige. Bluetooth mode. Ayan, para sa'yo, Sir Buchito, kakanta ko ng isang kanta. Pero ano lang, sige, i-dedicate mo sa akin. Yung kanta ko ano lang, anong tawag doon? Chorus lang. Wait lang ha. Baka tayo baka mamatay. May tupak pa naman tong mic na to. Hello. Wow. Sige. Kanta tayo para sa'yo, Sir Buchito, ha? Isa lang, kasi hindi ako singer. Singer lang. Ano kayang kakantan? Dansoy? Wala, tika lang. Gandaan mo ba ka umulan? Sige. Sige. Di ko na kaya, ha? Wait, Sir Buchito. Mag-bluetooth muna tayo. Ito. Help strengthen bones. Kinabahan tuloy ako bigla sa pinapakanta kasi ako sa Buchito, parang yung puso ko nagtugudong-tugudong. Yung maganda. Para tuloy akong kinabahan. Ayan, dedicated to Sir Buchito. Isa lang, Sir Buchito, ha, para sa'yo lang. Ayan. Bigla tuloy akong kinabahan. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa iyo. Umaasang ika'y sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mong tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahakan. Habang ang buhay ko ay narito, handa ko ibigay sa'yo. Nataki. Madapit na.
Kung na kaya bang ilihim, nasasaktan lang ako sa aking pag-isa. Hinahanap ka, di ko kailangan ng kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahakan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Kay sarap damhin ang tunay na pagmamahal, katulad nitong pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ng kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahakan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Ayan, that song is, para kay Bruchito Channel. Ayan, si Bruchito okay na. Thank you po sa 6 million na nanood. Okay na, Sir Bruchito. Ayan, maraming salamat po. Okay na, Sir Bruchito. Ayan. Request lang yun na Sir Bruchito. Ayan, maraming salamat. Sir Bruchito, maraming salamat. Yung request ni Sir Bruchito, thank you. Ayan. Ayan, maraming salamat sa nanood. 7,027,000 thumbs up. Mga lalab, Madam Ara, maraming salamat po. Madam Merminia Sakyap, Sir Bruchito. Mag-out na po ako mga lab kasi alam nyo mga lalabs, yung kapatid ko kasi, inatake na naman siya ng, ganda, muntik na akong umiyak. Inatake na naman siya mga lalab ng, ng epilepsy. Yung mga lalabs, binabantayan ng mama ko nandyan. Meron siya mga lalabs baby, yung baby niya is nasa 5-month-old. Ayan. Yung kapatid ko pag inaatake ng epilepsy, mga lalab ay tulog. Ayan. Nanginginig siya mga lalab. Nakakaawa. Kaya pag nakita ko yung kapatid yung inaatake, naiiyak ako mga lalab. Kaya nga ini-stop ko ng mga lalab kasi yung kapatid ko nandun daw nakahiga. Nandun sa kubo namin, binabantayan ng mama ko mga lalabs. Ayan, mag-alaga muna ako ng anak niya, yung anak kong isa. Kawawa naman kasi mga lalabs. Sige, next na, mag-renew ng member. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga lalabs. Unahin ko muna yung kapatid ko mga lalab ha. Inatake kasi siya mga lalab ng epilepsy. Kasi ngayon kabilugan ng buwan, di ba? Basta mga lalab katapusan ng buwan, ganyan siya mga lalab inaatake. Inatake siya nung isang gabi, ay madaling araw. 4 na beses siyang inatake, sunod-sunod yon. Ngayon, inatake na naman siya. And mga love, maraming salamat po. Madam Ara, see you later. And mga love, maraming salamat sa inyo. Bye-bye po. Thank you everyone. God bless. Bye-bye.